All right, so good morning. So today we'll have for health, we'll study about puberty. All right, so before we begin, let's start our session first with the prayers. I want everybody to please be in your prayerful disposition and let's start our session with a short prayer. So let's watch the video and I want you to pray along. Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and laugh and have lots of fun, shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. So that ends our prayer. Okay, so for today's session, let's start first with Giggle Minute. Okay, so for this part of our lesson, I'll give you time to giggle or laugh around about the pictures that you will be seeing, so that after that, I want you to be comfortable enough. So when we talk about it later, you won't feel ashamed or you won't feel uncomfortable looking at the pictures that I'll be flashing on your screen right now. Okay, so let's start with this picture. I'll give you time to look at it. If you're uncomfortable, yes, I want you to feel comfortable because there's nothing wrong with that. All right, now I want you to tell me, what do you see on the picture that is being flashed on your screen right now? Don't be shy. There's nothing wrong with your answer. Anybody who would want to try, what do you see there? Sorry. Picture, I can see breast. Breast. All right, that is correct. As you can see, it's like an evolution of how your breast when you were younger until now. As you could see, how it looks before, and then how maybe it transformed to that as what you could see in the picture. How about this one? What do you see there? What do you notice? Teacher, I guess it's menstruation. It's menstruation. So this is where the girls, when it's their time of the month, that you would be having your monthly period, and we call it menstruation. That is correct. How about here? What do you see in this picture? For the gentleman, what do you see there? Anybody who would want to answer? What do you notice? Anyone? Teacher, I can see Adam's apple. Yeah, that's the time that, as you can see, that there's something growing there near your throat, in between your neck. There's the Adam's apple, and the next one here. What do you notice with the picture that is there on your screen right now? Pimples. Pimples, that's correct. So as you can see, the breakouts of the skin, not just for girls, but also for boys who or who are maybe experiencing already right now. Okay, now my question is, I have a question for you. Is it normal to have pimples or what we call acne during puberty? So do you think it's a normal thing to experience having breakouts there on your skin?
when you are already undergoing puberty? You think it's a normal like stage that you go through? What do you think? Yes, Is that a yes teacher. or a no? Yes. All right. Now, for the girls, I am not expecting that everyone here in class already have their period, but some of you already had their period. When you get your period, doesn't mean that you will have it all at the same time. So it depends on your for example, the genes. Your like your mom would have their period earlier, or the others would have it late. So it doesn't mean that if one experiences it, the other would experience it also. Now, this is my next question. What are the different physical changes that you already are experiencing in your body right now? Okay, can you name? Just think of physical change that you notice that your body is already going through right now. Anybody? Don't be shy, because everything that you'll be saying here is really normal. There's nothing to be ashamed of. Anyone who would want to share physical changes? Yeah, go. Teacher having wider hips. Sorry, what's that? I didn't Having hear a the last part. wider hips. Wider hips. Oh, can be. Yes, it's a normal thing to experience that if your hips are getting wider already compared when you were younger. How about the others? Would you want to share anything? Getting taller. You're getting taller. Okay. No. All right. So what they mentioned, you might not be experiencing it yet, but it doesn't mean that there's something wrong with you. No. As I have mentioned a while ago, others might experience it earlier than the others, but it's okay. You just have to wait until your body would be showing those changes. Because you're undergoing puberty already. All right. So before we move to our next part, we would be watching a video first. Okay. Now I want you to please listen and make sure that you try to understand what the video is all about, because after that we will be having question and answer after the video. If you have any questions, please use the chat box, type your questions in the chat box, or just wait until the video finishes. Okay. All right, so I want everybody's attention, full attention, and let's watch this video. Kung ikaw ay mayroong katanungan tungkol sa iyong kalusugan, halika na ating pag-usapan dito sa Healtherific Time. Pagdadalaga, pagbibinata, sexuality o epekto ng droga, lahat ng ito'y matututunan nyo sa asignaturang ito. Healtherific Time. Healtherific Time. Healtherific Time. Gusto mo ba na maginhawang katawan? Pati na rin ang maganda at mahusay na kalusugan? Huwag mag-alala dahil ako, ang inyong terrific teacher, si Teacher Cherry, at kayo'y aking tutulungan. Dito lamang sa Healtherific Time with Teacher Cherry. Tumatangkad ka na ba? Nagkakahugis na ba ang iyong mga balakang? Kailangan mo na bang tuliin? Nagkakabuhok na rin ba sa iba't ibang bahagi ng katawan? At nagkakagusto na sa iyong kamag-aral? Naranasan niyo na ba ang mga pagbabagong ito, mga bata?
Huwag mangamba dahil narito ako upang samahan kayo patungo sa pagkaunawa sa pagbabagong nagaganap sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Ano? Handa ka na ba? Tara! Tayo na sa Healthy Kaalaman Time! Ngayong araw, ating maaasahan na ilalarawan ng pagbabagong pisikal, emosyonal at sosyal na mararanasan habang nagbibinata at nagdadalaga. At nailalarawan ang mga maling konsepto at paniniwala tungkol sa puberty. Sa paglipas ng panahon, may mga pagbabagong mararanasan ng isang lalaki at babae sa pangangatawan. Karamihan sa mga pagbabagong ito ay pisikal, subalit may mga pagbabago rin sa sosyal at emosyonal. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay magkakaiba sa bawat nilalang. Hindi ito parating nangyayari sa parehong edad. Ngayon, para lalo nating maunawaan ang ating aralin, makakasama natin ang ating dalawang kamag-aral na sina Kakay at Kaloy. Kakay at Kaloy, may tanong ako sa inyo. May pagbabago na ba kayo nararanasan sa inyong sarili? Opo, teacher. Para po may umuumbok sa aking dibdib at nagkakaroon po ako ng buhok sa aking kilikili. Ikaw naman, Kaloy, may pagbabago ka bang nararanasan? Opo, teacher. May napansin po ako na bukol sa aking leeg. Ang sabi po ni Mama, Adam's apple daw po iyon. Normal lang po ba yun? Oo naman, Kakay at Kaloy. Sa ganyang edad, mararanasan niyo ang pagbabago sa inyong katawan. Maraming pagbabagong pisikal ang nagaganap sa nagdadalaga at nagbibinata sa edad na 10 hanggang 16 na taong gulang. Lahat ng ito ay nagsisimula sa glandulang malapit sa utak na tinatawag na pituitary gland. Ito ang glandulang gumagawa ng chemical o hormones na kailangan sa paglaki. Ang babae at lalaki ay magkaiba ang tinataglay na hormones kung kaya magkaiba din ang kanilang nararanasang pagbabagong pisikal. Ang sa babae ay tinatawag na estrogen at testosterone naman sa lalaki. Tumatagal ang mga pagbabagong ito hanggang sa pagsapit ng 18 taong gulang pataas. Ito ay ilan lamang sa mga pagbabagong pisikal na magaganap sa isang lalaki. Una, pagkakaroon ng buhok sa muka o katawan. Pangalawa, paglaki ng Adam's apple at paglaki at paglalim ng boses. Ang Adam's apple ang mas nakaumbok na bahagi sa lalamunan at pansinin kasabay nito ang marahang pagbabago ng boses at paglaki at paglalim. Ikatlo, paglapad ng balikat. Ito ay lumalapad para ihanda ang katawan sa mga gawain sa hinaharap katulad ng pagbubuhat. Ikaapat, paglaki ng dibdib. Ito ay panandalian lamang at hindi katulad ng sa mga kababaihan. Ikalima, paglaki ng mga kalamnan. Ito ay kinakailangan sa paghahanda sa mga gawain dahil kailangan ng mga lalaki ng mas malakas ang kalamnan. Ika-anim, pagbabago sa ari. Nagkakaroon ng pagbabago sa laki at haba nito. Ang pagtutuli ay isinasagawa sa lalaki upang mas madaling linisin ang ari at makaiwas sa mga sakit tulad ng UTI at cancer. Ikapito, pagkakaroon ng nocturnal emission. Ito ang tawag sa hindi mapigilang paglabas ng similya habang natutulog sa gabi. Ito rin ay senyales na ang lalaki ay handa na sa gagampanan na bahagi sa buhay. Ito ay ang pagkakaroon ng pamilya sa tamang panahon. Pagbabago sa katawan ng babaeng nagdadalaga. Una, paglaki ng dibdib. Mayroong tissue sa dibdib ng babae at ito ay unti-unting lumalaki. Ang kalamnan nito ay malambot at mapula ang paligid. Ang nipple o utong ay lumalaki rin at namamaga. Ang pagbabagong ito ay palatandaan na ang babae ay handa na sa malaking gawain sa pagiging ina sa tamang panahon. Ikalawa, pagbabago sa ari. Ang panlabas ay bahagyang nagiging matambok at mas malaki kaysa dati. Ang panloob na ari, ang dalawang ovaryo ay nagsisimulang gumawa ng pambabaeng hormone na tinatawag na estrogen at ang itlog o egg cell ay nagsisimulang mahinog. Ikatlo, pagkakaroon ng buhok sa iba't ibang bahagi ng katawan. Katulad ng mga kalalakihan, ang mga babae rin ay nagkakaroon ng mga buhok
sa iba't ibang bahagi ng katawan, sa kilikili at sa paligid ng ari. Ngunit ito ay hindi kasing kapal at kasing rami ng sa lalaki. Ika-4, pagkakaroon ng menstruation period o regla. Ito ay tanda na ang katawan ng babae ay naghahanda na sa pagdadala ng sanggol sa kanyang sinapupunan sa hinaharap. Buwanan ng pagkakaroon nito. Sa panahong ito, naglalabas ng egg cell o itlog mula sa ovaryo at halos kasabay nito ang pagkapal ng bahay bata. Sa ganitong pagkakataon, ang itlog ay maghihintay ng similya upang maging punla at pupunta sa bahay bata, kung saan ito ay lalaki at magiging sanggol sa loob ng 9 na buwan. Kapag walang nangyaring pagpupunla, ang mga linya ng laman sa bahay bata ay ilalabas sa pamamagitan ng regla. Sa pagtanda naman ng babae, tumitigil rin ang paggawa nito ng itlog hanggang sa tuluyang ito ay mawala. Ang paghinto ng regla ay tinatawag na menopausal period at sa pagkakataong ito, mawawala na ang kakayahan ng babae na magbuntis. At ang ika-5, pisikal na pagbabago. Ang mga kababaihan ay magkakaroon ng matinis at maliit na boses, mas maliit na kalamnan sa braso, katawan, hita at binti. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon dahil kadalasang namamana rin ito sa magulang. Nagkakaroon ng malapad na balakang para sa paghahanda sa pagdadalang tao. Ang pagbabago sa ugali ng mga nagbibinata at nagdadalaga ay kapansin-pansin din. Ang mga sumusunod ay ang mga pagbabagong emosyonal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Nahihilig sa pakikinig ng mga makabagong tugtugin sa radyo. Alam ang mga makabagong galaw sa sayaw. Nagkakaroon ng interes sa pakikitungo sa iba. Nagkakaroon ng hinahangaan at ginagawang modelo sa pananamit at pagkilos. Nagsisimulang humanga sa opposite sex. Nagsisimulang bumuo ng grupo ng kaibigan o barkada. Ito naman ang mga pagbabagong sosyal ng isang tao sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Pagsasayaw, pakikinig sa musika, at pakikipag-usap sa mga kaibigan. Sa pagbabagong ito, hindi malayong makararanas ng panunukso ng isang tulad mo. Huwag kang panghinaan ng loob. Bagkus, pagbutihin at paghusayin mo ang iyong pangangalaga sa sarili. Naiiwasan ang panunukso kung handa kang harapin ang anumang pagbabago sa iyong sarili. At sa panahong ito, may iba't ibang maling konsepto ang naririnig ng mga mag-aaral na tulad mo, na nakararanas ng pagdadalaga at pagbibinata. Ngayon, may makakasama tayong eksperto sa medisina na sasagot sa mga katanungan ng ating mga mag-aaral. Tara, umpisahan na natin! Totoo po ba na bawal maligo kapag may buwan ng dalaw dahil mababaliw daw? Hindi totoong ang pagligo sa tuwing merong buwan ng dalaw ay makaka-cause ng pagkabaliw. Lahat ng ito ay mga misconceptions lang. At most of the time, naririnig natin to sa ating matatanda. Pero yan po ay walang katotohanan. Totoo po ba na bawal kumain ng malalansang pagkain pag may kabuuan ng dalaw? Mga malalansang pagkain katulad ng patis or fish, hindi po siya bawal dahil mga isda ay nutritious. So, we should not keep ourselves from eating nutritious food. Totoo po ba ang bawal maglaro ng sports kapag may buwan ng dalaw? It is very helpful to our body dahil we need exercise to improve yung circulation natin. So kahit may regla, pwede pa rin tayong mag-exercise o mag-engage sa mga sports activity. Hindi po siya bawal. Totoo po ba na hindi na magkakanak ang lalaking mahilig uminom ng alak at manigarilyo? Sobrang pag-inom ng alak at pagsisigarilyo ay hindi naman siyang directly makakakos ng sterility or pagkabaog. Ang pagkabaog na sinasabi nila pag bumababa na yung sperm count ng mga lalaki. Yan ang epekto ng sigarilyo at ang alak. Totoo po ba na kapag matanda na ang lalaki,
Hindi na magkakaanak? Hindi totoo na pagka matanda na ay hindi na siya magkakaanak. Habang nabubuhay sila, kahit matanda na sila, ay nagpo-produce pa rin ng semen. No? Continuous ang pag-produce ng semen or semilya sa testicles. Totoo po ba na kapag hindi nakapagpatuli ang isang lalaki, ay hindi na siya lalaki o magkakaanak? Hindi totoo na pag hindi natuli ay magiging baog siya. No? Sa ating religion at sa tradition natin, ang circumcision o pagtutuli ay importante. It prevents the production of smegma. Yung smegma, yung dumi yun na puti na nasa ari ng lalaki na pag hindi siya tuli ay nagko-collect siya around the penis, which is dirty, no? And then sa mga sexually transmitted diseases, doon siya nagtatago, yung mga virus at saka bacteria. At saka may amoy din siya. So, hindi maganda na hindi natutuli ang mga lalaki. Pero hindi po siya nakakakos ng pagkabaog. Anong mga bata? Kayo ba ay natuto sa ating aralin? Alam kong kayo ay handa na para sa ating healthy kabuuan. Para sa ating healthy kabuuan, ang mga nagdadalaga ay karaniwang nakararanas ng pananakit ng dibdib, sumasakit ang ulo at minsan nahihilo. Ang pagsakit ng puson at balakang ay maaaring dahilan ng nalalapit na pagreregla. Ang mga nagbibinata ay lumalaki ang mga kalamnan sa braso at binti na nagdudulot ng ibayong lakas at resistensya. Ang mga pagbabagong nagaganap sa mga nagdadalaga at nagbibinata ay may epekto sa katawan, pag-iisip, pag-uugali, damdamin at pakikitungo sa kapwa. Para sa babae, ang pagkalito ay karaniwang nangyayari sa panahon ng pagreregla. Dahil nararanasan nila ito buwan-buwan. Ilan ito sa mga sumusunod. Mali na hindi dapat maligo kung may regla dahil magiging pasmado. Ang tama ay, sa mga panahong ito, dapat panatilihing malinis ang sarili upang maiwasan ang anumang impeksyon. Mali din na huwag sumali sa mga sports dahil mararanasan ang pagdurugo. Ang tama ay, magbibigay lang ito sa iyo ng hindi komportableng pakiramdam at sagabal sa iyong pagkilos. Ngunit ang mga pisikal na gawain ay hindi dapat iwasan. Mali rin ang pag-iwas sa maaasim at maaalat na pagkain. Ang tama ay, ang mga pagkain ay dapat laging kainin ng katamtaman at kasama na rito ang maaasim at maaalat na pagkain. Para sa mga lalaki, ang pagtutuli ay karaniwang nangyayari. Ginagawa ito upang mapanatiling malinis ang kanilang ari at maiwasan ang anumang impeksyon, lalo na sa pag-ihi. Walang mali kung hindi sila sumailalim sa pagpapatuli. Ang importante ay ang palagiang kalinisan sa maselang bahagi ng kanilang katawan. Narito ang ilan sa mga maling paniniwala sa mga nagbibinata at ang katotohanan tungkol sa mga ito. Mali na nauubusan ng sperm ang lalaki sa panahon ng kanyang pagtanda. Ang tama ay, ang mga lalaki ay hindi nauubusan ng sperm. Sila ay may kakayahang magkaroon ng anak kahit pa sa gulang na 70. Mali din ang labis na paninigarilyo, pag-inom ng alak at kakulangan sa nutrisyon ay nagiging sanhi ng pagkabaog ng lalaki. Ang tama ay, bagamat ang mga gawaing ito ay nagiging sanhi ng pagkabaog ng lalaki, hindi ito nakakapagpatigil sa produksyon ng semilya. Alam kong kayo ay maraming natutunan kung kaya kayo ay handa na para sa Healthy Kasanayan. Ako ay may 3 shooting ring na may mga label na pisikal, emosyonal, at sosyal. Inyo lamang isushoot sa tamang ring ang mga sumusunod na pahayag tungkol sa pagbabago na nararamdaman sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Handa ka na ba? Tara! Tayo nang maglaro at matuto. Para sa unang bilang, nagsisimulang humanga sa opposite sex. Kung ang What sagot do you mo think ay is the answer emosyonal, there? ikaw ay tama. Para sa ikalawang bilang,
nagkakaroon ng interes at pakikitungo sa iba. Ang tamang sagot ay sosyal. Para sa ikatlong bilang, nagiging palaayo sa sarili at pananamit. Ito naman ay sa emosyonal. Para sa ikaapat na bilang, lumalaki ang mga kalamnan at buto. Kung ang sagot mo ay pisikal, hindi ka nagkakamali. At para sa ikalimang bilang, nagkakaroon ng buhok sa iba't ibang parte ng katawan. Ang tamang sagot ay sa pisikal. Para sa ating pangalawang gawain, sabihin ng tama kung ang pahayag ay wasto at sabihin ng mali kung hindi. Handa I na ba want you kayo? to try answering this also. Tara, So, tama umpisahan na natin. o mali? Unang bilang, ang paliligo sa tuwing may regla, ang babae ay nakakasira ng pag-iisip. Tama o mali? Mali po. Ang tamang sagot ay, Tingnan natin. dahil walang kinalaman sa pagligo ang kawalan ng katinuan sa pag-iisip. Para sa ikalawang bilang, ipinagbabawal na maligo ang babae kapag may regla. Mali Tama po. o mali? Mali. Ang tamang sagot ay mali. Marapat lamang na palagi ang maligo, lalo na kung may buwa ng dalaw upang makaiwas sa mikrobyo at sakit. Para sa ikatlong bilang, ang mga lalaki ay tatangkad kapag sila ay nagpatuli. Tama o mali? Ano sa tingin niyo? Mali po. Ang tamang sagot ay mali. Ginagawa lamang ang pagtuli upang mapanatiling malinis ang kanilang ari at maiwasan ang anumang impeksyon, lalo na sa pag-ihi. Para sa ikaapat na bilang, kapag matanda na ang isang lalaki, wala na siyang pagkakataon para magkaanak. Mali. Ang Mali tamang po. sagot ay mali. Sila Mali. ay may Galing kakayahang na, mga magkaroon pa nakinig ng anak ah. dahil hindi tumitigil ang kanilang katawan sa pagpuproduce ng semilya. Para sa ikalimang bilang, ang Susunod. pagkain ng sobrang oily foods ay sanhi ng pagkakaroon ng tagyawat. Tama o mali? Mali Ang po. tamang sagot ay tama. Mali po. Maaaring magkaroon ka ng Tama. tagyawat kapag ikaw ay madalas o palaging kumakain ng mamantikang pagkain, sapagkat Kasi nilikha ito ng mamantika sobrang siya. sebo sa iyong katawan na magreresulta ng pagkakaroon ng tagyawat. Kayo ba ay nakakuha ng 8 hanggang 10 marka? Kung ganoon, ikaw ay terrific! Kung kayo naman ay nakakuha ng 7 at pababang marka, maaaring basahin muli ang ating module upang ikaw ay malinawan pa sa ating aralin. Para naman sa ating Health Terrific Thoughts ngayong araw, sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga, ang inyong mga magulang at guro ang inyong kasangga. And I hope that you were able to get something. And so far, upon hearing your answers, nakinig naman talaga. O sige, tuloy natin. Let's continue. So, to check if you really listen to the video that we just watched. So will everyone, so meaning all the boys and all the girls experience these changes all at the same time? Will everybody experience it all at the same time? Is it a yes or a no? What do you think? Yes. Sige nga, try. Yes, pero sabay-sabay ba nila ma-experience yun? Sabay-sabay ba? Pag na-experience sa isa, meaning ba lahat would experience it also? The answer there is no. Hindi po. Yes, you will all experience the change, but yun na nga, at your own pace or at your own time. It doesn't mean that the others are experiencing it. You would also experience the same thing, but it depends on your body. So yun. Next one. Is there something to be ashamed of when you experience these physical changes? Because some of you, maybe you're shy because the changes are already obvious in your body. Is there something to be ashamed of? Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong mahiya sa mga changes na nararanasan at mararanasan natin? No, teacher. No. Kasi it's a normal process that when you're undergoing puberty, talagang it's a normal thing that there will be changes in your body, physically, emotionally, and socially. Now last question na.
if you have questions about puberty or concerns about your body, who should you approach? Who should you talk to? Who do you think can you comfortably talk to someone if you have questions? Yun nga sa tingin nyo. For me po si mama. O, pwede. Yung inyong mga magulang, your parents. Pwede naman yon. Sino pa? Aside from your parents, who do you think can you approach if you have any questions, if you have any concerns about the changes that you're undergoing or you'll be undergoing? Aside from your parents, meron pa bang pwedeng ibang makausap? Teacher po. Tama. You can approach your teacher. So kung don't be shy if you have some questions about those changes. I'm pretty sure that your teachers would happily explain the change to you. All right. Okay. So for our next activity, we will have a think, pair, share activity. So I'll give you time to think first, and then after that, I will let you work with your partner, and then at the same time, after giving you time to work with each other, you'll explain to the class what what were you able to come up with? Okay, now I want you to look at the picture that you see there on your screen right now. I want you to share your insights or opinion about this picture. Ayan. Tingnan niyo yung picture na yan. Ano sa tingin niyo ang nangyayari or what do you think is happening in that picture? Look at the link that I'm sending in the chat box. I want you to click on it. So we will be working. You will be putting your work or whatever you discuss with your group mate there in the link in the Jamboard space there. Can you access it? All right, now, sige, I'll give you time to collaborate with your partner, and I want you to think about the picture that you see there. All right. Sige, I think that's enough time, and I will share my screen already, and I want you to please tell me what did you put here. Okay, there you go. So far, I could see your answer here. So the girl is being bullied by the kids with her the same age. I think because of her appearance changes in her body. Okay, what made you say this? What made you think of this one? Okay, I want to hear your thoughts about this. Teacher, I think of this the girl, the kids with her the same age laughing at her because of the appearance and the changes in her body. And I can see in the picture there, her breast is getting bigger, so they are laughing. Laughing at her. So what do you think if you were, for example, if you were in that scenario, what do you think what can you do to help that girl? If you were in that picture, I want to hear anything that you could do or anything that you can tell the girl after seeing what happened. Anything that you could tell her? Anong pwede nyo kayang sabihin sa kanya afterwards? Teacher, I can say that it's normal. So there's nothing to be ashamed of that. Okay, tama yun na I think tama naman na I think those two people behind her is parang making fun of her and because of the changes that she's already experiencing. But to be honest, there's nothing wrong with that because it's really normal. You can't control that eh. It's really gonna happen that your body would experience
changes. All right, thank you, and I really appreciate you opening or sharing your thoughts about it. Thank you for that. I like your answers. Okay. So, sige, before we end, since it's almost time, so before we end our lesson, sige nga, let me see, what is your takeaway or what have you learned in our lesson today? Anything that, what do you call this? Anything that something new that you learned today? Anything that's striking for you? Okay, you can unmute your mic and tell me. So, yes, Joanne, what have you learned today? Teacher, I have learned that everyone goes through puberty when the time is right for their body. It's not All, the same time for everyone. all right, that is correct. How about the others? Thank you for that. How about the others? What have you learned today? What is your takeaway? Anything with starting from the video that we had, going through the discussion, anything that you learned from our today's activity? Yes. Teacher, that it's okay to go to the puberty because everyone will go there. And then let's accept what changes in our body. All right, accept, correct. So because we can't control that, but even if you don't want to have hair growing everywhere around your body, then we can't do anything about it because it's really gonna undergo that stage. Okay, all right. So, okay, last reminder. So for assessment about the lesson that we just had now, we will have our assessment via Google Forms, and all instructions have been posted already in our Google Classroom. Again, please make sure to accomplish the Google Forms because this is your assessment about the topic that we just had today, okay? So please make sure to check our Google Classroom. And lastly, for additional activity, I want you to ask your parents or your guardian. So anyone, any adult in your place. So if your parents are not there, your guardian, and I wanted to ask them what changes have they experienced during puberty. So the things that they remember that they the changes that they had. So after interviewing or after asking them, I want you to record your answers or log in your answers in our Google Docs. Where is the link? Where can we find the link? Google Docs link has also, I already also posted this in our Google Classroom. So again, two things that you need to accomplish: the Google Forms assessment and your additional activity via Google Docs. Okay, are there any questions? All instructions are posted in our Google Classroom. Questions before we end? Anything that you want me to explain again? If there are no questions, goodbye and thank you, class. So we'll see each other again next week.